Sabi mo pag mabilis kami ha. Teka lang, natanggal yung pot-pot ko. Andito na kami sa alert center. Paano kaya to? Binudol mo kami pare. Lupit. Hey guys, good morning. Ito na yung first vlog ko. Pogi nito. Bali, bike serye to. Nabudol kami ng ibang kasama namin eh. Si RG, dapat mag-intramuros kami. Ito wala kasama ko si Eros, si Aljan, tsaka si Romel. So biyahe muna kami papunta ng Taliptip. Si Sam, ewan ko kung sasama ba siya. Baka daanan namin siya sa alert center. So biyahe muna kami. Sama raw si Sam. Antayin natin siya sa alert center. Dun sa may malinta. Ilaw ba? Hindi naman. Ay, hindi ko pala nabukas yung ilaw ko. Wait lang. Yung ilaw mo sa likod, may ilaw ka ba? Wala. Pindutin mo nga. Diyan. Sa gilid yata. Wala. Yaman na, may reflector ka naman eh. Ay, dito pala. Okay na yun. Lobat. Lobat ka eh. Pero may reflector ka naman eh. Kita ka nyan. Sabi mo pag mabilis kami ha. Kasi baka maiwan ka sa padyak eh. Hindi, si Romel. Sa harap ako, Romel, sa gitna ka kasi para nakikita ka namin. Ikaw dyan sa likod. Tara. Doon na rin pupuntahan sa alert. Ha? Hina nga eh. Ano no? Andito tayo ngayon sa Maysan. Naalala ko tuloy yung last ride namin. Banda dito pa lang, as in, nasemplang na ako agad. Papunta kami ng Intramuros nun. Oh, ang daming ano. Daming riders. So yun nga, nabudol yata kami ng ingay. Nabudol kami ng mga kasama namin. Dapat mag-intramuros kami uli. So dapat mga nasa 8 kami. Kaya lang biglang di nagsigising. Tapos yung isa nagpunta pa ng Cavite, hindi na napayagan ng misis. Hindi ko nababanggitin yung pangalan, pero para hindi siya makilala, tago na lang natin siya sa pangalang RG. Buti na lang tumigil yung ulan kanina nung paalis na kami. Biglang bumuhos yung ulan eh. Pangit pa naman mag-ride pagka umuulan. Tapos sa 3 oras pa lang yung tulog namin. Oh, teka lang, natanggal yung pot-pot ko. Natanggal yung pot-pot ko. Kasi parang lumuwag to eh. Kakapindot. Tara. Nahinto muna kami saglit kasi kaka-pot-pot ko eh, nahugot yung pot-pot. Bilis ah. Oo, maambon-ambon na naman. Sana wag tumuloy to.
mami. Yung mami na pares. Yung noodles. Mabilis ba ako, Ross? Mabilis? Mabilis ako? Dito na kami sa malapit sa alert center. Dito namin imi-meet si Sam. Medyo lumalakas yung ulan. Huwag sana magtuloy-tuloy. Dito pre. Ito na yung alert center oh. Alert center. Andito na kami sa alert center. Yan oh. Dito kami nagmi-meet, lalo na yung pagka may ride kami ng mga kasama namin sa Valenzuela Bikers Nation. So ito ulit si Romel, si Aljan, Morning. tsaka si Eros. Si Eros yung bike niya malupit. Yan nyo. Batalya pa lang yan. Isang bike na namin. So ito yung bike ko. Bigay lang. Ito bike na gamit ni Romel. Hiram lang. Hiram lang. Hiram lang. Ito yung bike ni Aljan. Sira yung brake. Sira yung brake. So antayin lang namin si Sam. Sabi mga 5 minutes daw andito na siya eh. Wait na namin. A few inches later. Ito nga oh, biglang lumakas yung ulan. Paano kaya to? Wala man lang tayong wala man lang tayong kapote. First bike vlog, inulan. Napaka-hassle. Malamang hindi pa yung lalabas si Sam eh. Kasi malakas pa yung ulan eh. Ito, nakisilong muna kami dito sa fire station ng Valenzuela. Sana tumigil naman tong ulan na to. Sayang naman yung gising natin. Kasi dapat sa Intramuros talaga kami. Kasi yung usapan na nila RG tsaka nila Sam kahapon 4:30 alis kami rito. Eh kaso pagising ko ng 3:30 walang sumasagot. Si Eros lang tsaka si Romel lang sumasagot sa akin. Buti nga nagising pa tong pinsan ko eh. Ewan ko lang kung darating pa si Sam, kung lalabas pa. Baka tinamad na yun eh. Late na rin gumising eh. Sana tumigil yung ulan para makapagbiyahe man lang kami kahit malapit. One eternity later. Ito na, dumating na yung isang kasama namin. Akala namin bubudulin kami na ito eh. Ayan, si Sam. Yun. Ay ka naman. Yeah, first vlog, yeah. May sounds pa. First vlog ni Boy TikTok. Kala ko talaga bubudulin kami na ito eh. Buti naman dumating, tsaka maganda-ganda na yung panahon. Yun oh. Yun oh. May sounds pa kami. First vlog ni Boy TikTok. Ako ay sinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na akong masakit. Tara. Oh, sige. So ayun na, matutuloy na yung first vlog na bike serye ko. Kasi may gamit mo, ikaw? Si Romel. Talip-tip na lang tayo pre ha. Para madali lang din tayo makauwi, tsaka di masyado malayo. Maambon na naman, putragis na yan. Pero laban na to, laban na. Sige, biyahe na kami. 12 seconds later. Okay, akala namin makakabiyahe na kami. Kaso biglang lumakas na naman yung ulan. Ewan ko ba. Sinising mo kami lahat, Ton. Ha? Ganun ba yung kotse mo? Pakainin mo kami. Mukhang magkokotse na nga lahat.
Ang hirap naman kasi pare kung babiyahin natin to eh. Malakas yan. Pero blessing yan, Brad, blessing. Oo. Sabot tayo ulan. Oo, yung isang tropa, lagi may dalang senyorita. Mag-iingat ka, Ross, pagka nagra-ride ka, no? Sige. Ano ba yan? Yung bike mo eh. Mag-iingat sa ano? Mag-iingat sa disgrasya. Huwag kang gagaya sa akin, sa Maysan pa lang, sumisemplang na ako. Tinagal mo na yung visor ko. Tinanggal ko yung visor, may visor kasi talaga tong helmet ko. Sabi ni Eros mo araw akong si Mario, kaya tinanggal ko na. Ay, shoutout nga pala habang di pa kami bumabiyahe. Shoutout sa kauna-unang subscriber ko. Kaso binudol mo kami pare. Si RG, Boss RG. Tsaka yung pangalawang subscriber ko si Ryan Silva. Loverboy, hindi maaya kasi pumapag-ibig. Sa shoutout na rin kay number 1 supporter ko naman si Ana Madela, tsaka si Akiko, si Nina Paladio. Tapos shoutout din sa mga barkada ni Rica, si Mario, si JP, si Shai. Sa shoutout kay Rio Porferio Lumapas. Shoutout mo si Rio. Rio! Brad! Ikaw, may shoutout ka ba? Shoutout sa mga admin ko. Sila Pusong Durog, tsaka si Isang Bala Ka Lang. Yun o, Pusong Durog, tsaka Isang Bala Ka Lang. Shoutout daw sa inyo. Shoutout. Sa misis ko, hello, thank you. Ayan, pinayagan. Ay, syempre, shoutout ko rin yung misis ko, si Rica. Pinayagan niya ako mag-bike. Suportado niya ako. Pati itong GoPro na to, siya nagbili nito. Hindi pa ni Tonton nyo. Sa, may shoutout ka? Oh, usapan namin, huling kita namin, nag-beer house tayo eh. Ay, gagi. Ikakat na natin yan. Andito pa rin kami sa alert center. Mukhang mahirap na. Wala nang mangyayari ata dito sa pagbabike namin. Ang lakas pa rin ng ulan. Pagod na pagod kami sa Grabe eh, no? Pawis na kami. Andito kami sa alert, magmasi-masi na lang kami dito. Wala. Basang-basa kami sa ulan, hindi sa pawis. Eh, no? Prepare sa araw. Nag-prepare pa kami na inisip namin baka masunog kami sa araw. Ayan, no? Ano pa ng sleeves. Ako, ayan, no? Ayan. Ito, nag-aalala pa kanina si Eros, baka raw biglang uminit. Hindi raw niya dala yung sleeves niya. Hindi namin alam, ulan pala yung sasalubong sa amin. Payong pala yung kailangan namin. Oras na pre. 6:45. Ayan, 3:30 kami gumising, 6:45. Nasa Valenzuela pa rin kami dito sa alert center. Lupit. Sarap magbike.